34 na taon nang nag-iikot sa Lingayen si Nanay Virginia para magtinda ng prutas. Bagamat senior citizen na, tinitiis niya ang init at pagod, mairaos lang ang bawat araw. Wala. Gawawa din ako. Kasi mga anak ko din, may mga pamilya na rin. Siyempre, itong anak ko, may tatlong anak din. Wala, hindi din niya ako matutulungan niya ako, pero hindi yung talagang ano. Sa hirap ng buhay, takot siyang magkasakit. Siguro, hihingi ako ng tulong sa gobyerno, ganun, sa DSWD. Isa lang ang pamilya ni Nanay Virginia sa humigit-kumulang 15,000 mahihirap na pamilya sa probinsya na maaring mahirapang makakuha ng sapat na atensyon medikal dahil sa kahirapan. So ladies and gentlemen, let us all put our hands together as we all welcome the Honorable Governor Ramon Monmon V. Dico III for his report on his first 100 days. Kaninang umaga, inihayag ni Governor Ramon Monmon Dico III ang kanyang mga nagawa sa kanyang unang 100 araw sa panunungkulan, lalo na pagdating sa usaping pangkalusugan. Isa sa kanyang nabanggit, ang pagbuo ng Provincial Hospital Management Services Office. Simplify the operation and management of our 14 hospitals, including the maximum utilization of their available resources. We would like to segregate public health with the hospital operations for a more effective and efficient delivery of health services in anticipation of the implementation of the universal healthcare law. Asahan din daw ang mas marami pang itatayong mga ospital at maging dialysis centers. Mapapalakas ang pagbibigay serbisyo ng mga ospital na ito dahil na rin sa pinirmahang Memorandum of Agreement ng Pamahalaang Panlalawigan, DOH Region 1 at Region 1 Medical Center. Through this partnership, the Department of Health and the Region 1 Medical Center will provide our hospitals with additional doctors, nurses, medical technologists, pharmacists, and other health workers. Bilang isang Pangasinense, masayang-masaya ako at ang marami pang nakarinig ng ating mensahe mula sa ating gobernador. Napakaganda ng kanyang mga plano para pagandahin ang hospitals, ang kabuuan ng healthcare system sa buong probinsya. Para maging maunlad ang isang bayan, ang isang probinsya, ang isang bansa, dapat malusog ang mga tao nito. That's the right perspective. Binigyang pansin din ng gobernador ang pagkakaroon ng sapat na ambulansya sa mga bayan at lungsod. So yung wala siguro ambulansya, probably are the LGUs, but you know, meron na rin namang ambulansya ang mga barangay. Alam niyo kung bibilangin natin, no? I think sapat naman po yung ambulansya. Ang issue lang dyan, yung operation. May gasolina ba? May driver ba? Umaandar ba palagi? Baka naman nakatenga o sira, hindi properly maintained. So, alam nyo, I think we should account for all the ambulances. Makakaasa raw ang taong bayan sa mas marami pang mga proyekto at programang pangkalusugan. Naniniwala si Governor Ramon Monmon Dico III na kasing halaga ng pag-unlad ng Pangasinan ang kalusugan ng mga Pangasinense. Mula dito sa Lingayen, Pangasinan, Randy Guzman para sa Luzon Headlines.